Sumasapot din, oh. Sige. Saputan mo nga kung kayanin mo yung salmon. Sige. Pakita ko na lang sa inyo sa picture. Yan yung maglalaban, salmon. Bali ano to, Jensen Classic to versus yung salmon natin na walang kondisyon mga kajing. Sana kayanin siya ng Jensen. So ito yung Jensen mga kajing. Medyo malaki pa rin talaga yung salmon. So ito yun. Ito yung picture nila. Pag may napili na kayo, so umpisa natin. Sandali. Pakita natin sa inyo yung salmon. Tapos kain tayo mga kajing. Lingit naman sa kalaman nyo, mataba talaga yung paa ng salmon. Yun yung diferensya ng dalawa. Uy, muntik na. So taba talaga ng paa na ito. Laki. Pero kung haba naman mga kaji, halos dikit lang. Lamang na siguro na unti yung salmon, pero walang kondisyon to. Kinuha lang sa kaha yung salmon. Ito naman may kondisyon ng unti. Isang araw lang. So pangalawang araw niya ngayon na kinondisyon natin. Pero tingnan natin mga kaji kung magbibigay sila ng magandang laban. So okay game. Gising ka, patay. Patay na. Patay na. Wala talaga. Bitaw pa rin yung normal na gagamba sa salmon. Ang lakas kasi masyado. So yun na, alam nyo naman yung kalalabasan ng normal talaga ng gagamba sa salmon mga kaji. Oh, grabe oh. Yung sakmal ng salmon eh, diin oh. Migo. So pagbigyan pa natin ng isa pa. Sige, talikuran mo nga. Grabe, dinakot ng salmon mga kaji. Pero yun, laglag yung normal na gagamba. Wala, hindi kaya ng normal na gagamba mga kaji yung salmon. Umalag naman to pero hindi kaya. Wala talaga. Maglabas ako ng isa, kuha lang ako dito sa may na-condition ko kung kakayanin talaga yung salmon. Kuha lang ako dito sa ilalim, pakita ko sa inyo bago ko ilapag dito. So subukan natin mga kaji. Ito mga kaji oh. Yan. Okay. Ito siya. So subukan natin kung kakayanin niya yung salmon. Okay game. Aba, lakas pa rin talaga ng salmon. Huli sa paa. Wala, laglag mga kaji. Talaga pag salmon, ang uubos ng gagamba oh. Ito kasing size ng salmon na to mga kaji. Ano lang to, parang TM or good size na ng salmon to. May large tayo na salmon, may XL, may XXL tayo na salmon mga kaji. Kaya parang walang wala to. Sa galawan mabilis pa to gumalaw. Ayun oh, kumagat yung normal na gagamba mga kaji. Kumagat yung normal na gagamba. Sumasapot din oh. Sige, saputan mo nga kung kayanin mo yung salmon. Sige, palagan mo yung salmon. Sige ka, gagawin mo. Sige ka, wala talaga mga kaji. Putol yung galamay. So, ayun, kita nyo naman mga kaji, walang katama-tama yung salmon. Dalawa na yung kinalaban. Itong normal na gagambay, naputulan na ng paa. So, isang lagay na lang, and yun. Conclude tayo dito pag hindi talaga kaya. Paliguran mo. Ikagatin mo. Makalamang-lamang ka naman kahit paano. Wala. Sapot na mga kaji. Iba talaga pumersa kasi. So tabi na natin to. Ang ganda ng salmon mga kaji. Orange, pula yung paa. Yun lang. Maraming salamat sa inyong lahat. And kung gusto nyo kalaruin ngayon, ang dami kong gagamba. Pagbibigyan natin kayo. So yun lang. God bless sa inyong lahat. Yun.